So, good morning mga master. So, eto na, tapos na yung motor natin, nabuo na natin. Nakapag-rides na tayo kahapon kasama si um, MacRaider. Yung makikita nyo sa vlog niya nung isang araw. Tapos, na-test ride na. Update ko kayo sa specs niya. I mean, yung binago natin. So, yung sprocket niya is 3060, 15 yung sa harap. And meron tayong mga ginawa sa makina. So, hindi ko na muna i-specs reveal para thrill naman. And baka mag-expect yan sa rides natin na bakit mababa yung top speed, kasi ganon yung sprocket natin, naka high speed tayo, babagal yung reading ng speedometer. Then yung tires natin is 70-80 sa likod, then 60-80 sa harap. So naka dual injector pa rin. Yan. So tignan nyo na lang, panoorin nyo to, yung video, kung paano yung yung nangyari. Then pasensya na lang kasi lalagyan ko na lang nung background music yung video. Hindi ako kasi marinig yung salita ko. Wala kasing external mic yung ginamit nating camera, pero okay naman. So i-enjoy nyo na lang yung ride. Tapos update ko kayo ulit next vlog. Test run natin ng, gusto ko sanang may ka-gauge para makuna natin ng parang base, kung gaano yung power niya, gaano nadagdag. Siguro try natin sa similar na Raider FI din. So eto, stay tuned, tignan nyo. R15 lang pala. And
is hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.